So, nandito tayo sa bahay ni Upline, no? Upline Jave, no? Sa kanyang mansion. So, ayun, no? Ang kanyang mansion. Ayun sila. Yes, thank you, Lord. Last punta namin dito is lupa pa lang ang tinignan namin. Yes. And now, nakatayo na siya. Yes! Yes! So, buo na yung ano. Congratulations, Sir Javi. Thank you. You are Congratulations. part of it. Buo na yung mansion ni Sir Jave. Kailan ang ano niyo po? Kailan ang... Mayo o June siguro. Ilang square meter to, sir? 361 square meter. Oh, yun. So, 361. Diba? May saging na rin. Lifestyle. May saging na rin. Bala ka dyan. Yan. So, nung